Hi guys, welcome back to my channel. So yun guys, nandito kami ngayon sa may Malasiki, Pangasinan. So yun guys, ito yung ginawan dati namin ng bubong sa may extension, sa may kusina at sa gilid ng kabahayan. So yun guys, ito yung ginagawa namin ngayon. So yun guys, yan ang ginagawa namin ngayon. Bali yan guys, dati naka steel window yan. So bali papalitan ng mga sliding yan. So yan ang mga nagbaklasad ng mga pinto. So tinanggal namin lahat yan guys. So ito yung pala yung binubungan namin dati. Siyempre nagpapasalamat tayo sa Dineros family. At tayo pa rin ang kinuhang gumawa dito sa mga pinagawa nila na mga bintana. Ayan. So dati ang mga nakalagay dyan mga steel window guys. Ali mag 1 week na kami rito. So ayan, binaklas namin lahat yan. Papalitan ng mga sliding. Pati lahat ng mga pintuan nila guys. Ito yung main door nila. Papalitan din lahat yan. So lahat binaklas namin dito lahat guys. Yan. At pati yung tiles, lahat yan tiles ginawa na rin namin. So ayan, kasalukuyan gumagawa kami dito guys. Ayan. Bali tinatiles namin dito sa may sala. Bali yan lahat yung mga bintana na naka-steel window. Binakbag namin lahat yan at syempre pinalitadahan na rin namin. Ayan. So lahat ng kwarto natapos na. At siyempre guys, nakapagsimula na rin kayo mag-tiles. Ayan, kasi wala pa yung mga hamba ng pinto, ngayon pa lang darating. So hindi pa natapos yung mga tiles, may mga konting natira pa. So ayan, bali ito yung mga kwarto niya. Ang sukat pala nito ay 16.5 by 6 meters. So medyo may kalakihan nito guys. Ayan o. Bali itong mga pinto na to hindi pa nalagyan ng hamba dahil yung in-order na hamba ngayon pa lang darating. So ngayon kung darating may kakabit na rin namin. Ayan. So bali lahat ng mga kwarto bali na tiles na. So bali yung mga siruho na lang yung mga hindi natatapos. Ayan. At ito yung pinakasala. Ayan. Kasalukuyang nilalagyan na rin ng mga siruho. So ito dati yung kusina nila. So dati may pinakalababo sila doon. Pinatanggal na rin nila guys. So ayan, tinanggal na rin namin. So kasalukuyan rin nagtatiles yung mga kasama natin. Ayan. So bali nag-update lang tayo sa project natin guys dito sa may Malasiki, Pangasinan. Yan. At yung pinakalababo nila dito sa labas nila pinalagay. Ayan. So na yan, naiporma na rin namin yung ayan, yung sa pinakapader nila pinasintahan na rin natin. So ayan guys, kasi yung pinakabubong niyan guys, dudugtungan na natin. So ayan sa gilid, paplasingan na rin natin para isang bubong na lang. Ito yung pinaka-extension ng kusina nila, napakalaki ito, 8 by 9 meters. Kailan lang namin ginawa ito guys. So pasalamat tayo sa Dineros family kay Ma'am Alice. At tayo pa rin yung kinuha na gagawa dito sa mga pinagawa nila ng mga lababo, kisame. Kisame, hindi pala kisame, lababo, mga tiles at mga ito, proporian pala rin namin pala ito guys. Ayan, itong sukat na to, yung buo na yan na 8 by 9 meters. Bali po flooring lang namin, namin lahat yan. So bali yan mga gamit na yan, hinintay lang natin matapos sa mga ginagawa nila sa kwarto para mailipat. At syempre para makapag-umpisa na kaming tumibag ng mga semento. Ayan, yung dating kasing may mga semento yan. So ayan, babaklasin pa natin bago natin yung flooring. At siyempre dyan, bali gagawa tayo ng bodega dyan. So bali yan, papasintan natin at gagawa tayo ng mga pinto dyan. Maglalagay tayo ng pinto. Yung dating pinto na lang siguro nila yung lalagay natin. Gagawa na lang natin ng hamba. Ayan. Bale, asintahan yan, pinakabodega nila.
At pati pala ito sa may terrace, iba kasi ang sukat ng tiles niyan, bali 20 by 50 centimeter yung tiles niyan. Bali tatiles din pa rin namin yung mga ibabaw niyan, yung ibabaw niyan. So yun, titibagin namin yung pinaka half moon na yun, bali papantay namin para parehas. Yan. So halos lahat ng kabayan guys ay tatiles namin. At siyempre, yung pinakabintana, ayan, lalagyan natin ng grills. Ayan. Bali, na-assemble ko na yun guys. Bali, tayo na yung gumawa dyan. Siyempre, lahat ng mga bakal na mga grills, mga gate, ako ang gumagawa lahat yun guys. So, ayan, na-assemble na rin natin lahat. So, bali yan, ipo-full weld natin. At siyempre, i-grind natin. At mga primer ng epoxy gray primer. At pipinturahan natin kasi sa loob ng sliding natin nilalagay yan. Doon ang gusto nila, hindi sa labas. Ito. Dito sa pinaka loob, balik sa loob yung grills natin nilalagay. Diyan sa pinaka loob niyan, hindi ito sa labas. Yan. So bali na-assemble na rin na-assemble na natin lahat. So ito, ipo-full na lang natin yung mga kabilaan. Para ma-grind at mapinturahan ng epoxy gray primer at makulayan natin ng white. So ang ginaat pala natin na materials dito 1 by 1 by 1.5 na tubular. Ang presyo ng tubular dito guys sa Molasiki 400 per pieces. At syempre kung saan tayo makakamura, doon tayo bibili kasi so yan guys, bali nag-update lang tayo sa mga project natin. So kung gusto niyo video natin, kalik yung mga video natin, pindutin niyo rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga video natin at pag-subscribe naman guys.